bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sumugal ako sa isang tao. Kahit alam kong ako'y talo. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Aubrey. At ito, ang aking secret file. Indian Ocean. This term represents a captivating destination renowned for its natural beauty. In American English, it is pronounced as Maldives. Isa akong OFW dito sa Maldives. Nagtatrabaho ako sa dive center bilang isang GRO, as in Guest Relation Officer. Dati, 2 kami sa reception. Pero umalis na yung kasama ko kaya nagpahanap sa akin ang boss ko na tulad ko raw, flexible at masipag sa trabaho. Kung pwede, yung merong alam pagdating sa English. Siyempre, tayong mga Pinoy, pagdating sa ibang bansa, mga masisipag at matsatsaga kumpara sa ibang mga lahi. Kaya naisipan kong mag-post sa isang Filipino group, Saudi Arabia. Yes, DJ Rocky. Yung group na yon ay ang mga miyembro Pilipino. Kapag nandun sa Saudi nagtatrabaho, marunong ng Arabic. Kaya dun ko naisipang mag-post ng hiring. After kong mag-post, the next day, merong nakapukaw ng atensyon ko. Itago natin siya sa pangalang Boyet. Hindi ko alam kung bakit sa kanya ako nag-focus. Marami namang nag-send sa akin ng kanilang CV, pero sa kanya nabaling ang atensyon ko. Ang sabi niya, "Hi kabayan, nakita ko ang post mo. Hiring kayo ng GRO. Saang bansa yan? Paano pala yan? Waiter ang background ko. Pwede ba ako mag-apply? Marunong akong mag-Arabic." At dito na nagsimula ang conversation namin. Hiningi ko ang kanyang CV at sinend ko sa boss ko para ma-interview siya. Dahil tiwala sa akin ang boss ko, for interview agad siya. Kaya sinabihan ko na siya ng mga tips and hints kung ano ang magiging trabaho niya. Nag-voice call kami. In-explain ko sa kanya halos lahat.
Nasundan ang mga tawagan namin. Hanggang sa natawagan na siya ng boss ko. Hired na si Boyet. Ipoproseso na raw ng boss ko ang mga papel niya. Tinanong niya ako, ano-ano raw ang mga ginagawa ko sa trabaho. So nag-send ako sa kanya ng mga video ng daily routine ko. Basta walang araw na hindi kami nag-uusap. Nagtatanungan kami ng mga nagaganap sa buhay namin. Buong duty ko, halos siya ang kausap ko. At dahil magkausap nga kami palagi, dumako na rin kami sa personal life. Boyet, may asawa ka na? Tanong ko sa kanya. Oo, may anak na, pero it's complicated. Sagot niya sa akin. Dahil doon natawa ako ng malakas. Hala, ganun ba? Sige, gawin pa nating mas complicated. Biro ko sa kanya. Pero alam ko sa sarili ko na hindi na biro ang nararamdaman ko para sa kanya. Parang nahuhulog na ako. Then isang araw, hindi inaasahan ang mga sumunod na nangyari. Nag-freeze hiring ang kumpanya namin. Low season sa resort. Kaya hindi na raw muna mag-hire ng isa pang GRO sa reception. So sinabi ko kay Boyet ang malungkot na balita. Ramdam na ramdam ko ang pagkalungkot niya, DJ Rocky, nung ibalita ko sa kanya yun. Wala naman akong magagawa. Kasi HR ang nag-decide. At sila rin ang magdedesisyon kung kailan siya kukunin. Ang sitwasyon niya rin kasi sa Saudi ay mahirap. Ilang buwan na silang hindi pinapasahod ng kumpanya nila. Kaya gustong-gusto na niyang umalis doon. Eto sana ang magiging solusyon niya sa financial problem niya. Kaso nag-freeze hiring kami. At akala ko, dito na matatapos yung yugto namin. Kasi hindi pa siya makakarating ng Maldives eh. Hanggang sa naikwento niya sa akin na kumakanta siya at nagbabanda siya. Nung una hindi ako makapaniwala. Hanggang sa nag-send siya ng mga videos niya sa akin na kumakanta siya. At isa ron sa mga sinend niya ay yung favorite song ko na How to Save a Life. Naiyak ako at na-touch. At dun mas lalo pang lumalim ang pagtingin ko sa kanya. Hindi tumigil ang pakikipagkwentuhan namin sa isa't isa. Kabaligtaran ng buhay ko ang kinalakihang buhay niya. Tagal-Albay si Boyet. Ako naman ay taga Nueva Ecija. Mahirap lang daw sila. Kadalasan, nangunguha lang daw siya ng mga gulay sa bundok para may makain lang. Samantalang ako, spoiled brat kasi bunso. Literal na wala akong alam gawin sa buhay. At sa tuwing magkukwento siya ng mga pinagdaanan niya sa buhay, hindi ko maiwasang maiyak. Ang laki ng pinagkakaiba naming dalawa. Sa murang edad niya, kinailangan niya magtrabaho para magkapera. Samantalang ako, sinubukan ko lang mamasukan sa palengke kasi naiinggit ako sa mga kaklase ko kapag nagkukwento sila na kumikita sila sa pagtatrabaho para may pambaon. Hindi kami mayaman, pero kami yung tipikal na pamilya na kumakain ng 4 na beses sa buong araw. And nakakabili rin naman ako ng mga bagong damit o nakakakain sa labas.
kaya hindi kami hirap. So moving on, dumating na ang September. Tuluyan na ngang nahulog ang loob ko sa kanya. Hanggang sa nagtapat na ako sa kanya. Sabi ko, Boyet, may sasabihin sana ako. Kaso natatakot ako. At hindi ko alam kung ano at paano ko sasabihin sa'yo. Ang bilis ng pangyayari. Hindi ko akalain. Mahuhulog ako sa'yo. Sumagot naman siya. Ako rin, Aubrey. Ang bilis ng pangyayari, hindi ko akalain. Anong gagawin natin yan? Alam mo naman ang sitwasyon ko. May asawa at anak ako sa Pilipinas. Sagot ko sa kanya. Pareho naman tayong may anak, Boyet. Ang kaibahan lang natin, wala akong asawa. Anong gagawin ko? Nahulog na ako sa'yo. Then sabi niya, sige, subukan natin, Aubrey, kung kaya natin. Intindihin mo lang na kung minsan, mahahati ang oras ko. Kasi kausap ko yung isa. Then sabi ko, sige, Boyet. Subukan natin. Tanggap ko kung ano tayo. At alam ko itong pinasok ko. Hindi ko lang talaga mapigilan ng nararamdaman ko. So tuwing gabi, DJ Rocky, pagkatapos ng trabaho ko, magkausap na kami. Kahit 2 oras ang difference ng oras ng Maldives at Saudi, magkausap kami simula 7 p.m. till 2 a.m. Sa Maldives na time yun. And 5 p.m. till 12 midnight naman sa kanya. Magkausap kami hanggang sa makatapos siya ng duty. Minsan basta nakatutok sa tenga ko yung earphones ko, busy siya sa work, tuloy pa rin ang tawagan namin. Walang babaan ng tawag. Napupuyat nga ako minsan 3 to 4 hours na lang ang tulog ko sa araw-araw. Pero okay lang, at least masaya. Then dumating yung araw na inaantay ko. Magbabakasyon ako, kailangan may papalit sa akin sa reception. Kasi halos 1 buwan din ako mawawala. Kaya nagdesisyon ang boss ko na ituloy ang pag-process ng papel ni Boyet. Plano sana ng boss ko na bago ako magbakasyon ay makuha na siya sa Saudi. Kaso, si Boyet naman pala itong may problema. Expired pala ang visa niya. Kaya hindi basta-basta siya makakalabas ng bansa. So, sinabi niya na meron pang ilang buwan na dapat antayin ang boss ko para maproseso niya ang lahat. Nag-resign naman na siya. Kaso 2 buwan ang binigay na notice sa kanya para payagan daw siya. Pumayag naman ang boss ko. So, ako tuloy lang sa buhay. Nagpunta ako ng Pilipinas para sa bakasyon. Then 1 araw nag-message si Boyet sa akin. Dumating na raw ang working permit niya. At sa wakas, makakapunta na siya ng Maldives. Tuwang-tuwa ako noon. Ang saya-saya ko. At napaka-congratulate ako sa kanya. Sa wakas, magkikita na kami. Hanggang sa nakabalik na ako ng Maldives. Akala ko mauuna pa siya sa akin. Expected ng boss ko yun. Kaso, nagkaroon ng aberya sa boss niya. Yung former boss ni Boyet ayaw payagan na magbigay ng exit sa kanya. Iniisip ko na baka hindi talaga siya nakatadhana na makapunta sa Maldives. Pero ayun, nagkaroon siya ng paraan.
Lumapit siya sa Philippine Embassy. Naging madali ang proseso, nagkalinaw at mukha namang may pag-asa. Binigyan siya ng exit pass ng boss niya bigla. Mapaglaro ang tadhana. Akala ko malabo na ang punta niya dito sa Maldives, pero biglang naging smooth. At dumating na yung araw na hinihintay namin. Ang araw ng flight niya. November 13. I still remember the first day that I met him in person. Finally, hindi na kami LDR. Pero syempre, hindi ako masyado nagpapahalata kasi kasama ko ang boss ko nang sunduin namin siya sa gate ng isla. At nung magkaroon kami ng time together, pinuntahan ko siya sa kwarto niya. Niyakap ko siya ng mahigpit. At binigyan ng isang napakatamis na halik. Sabi niya, "Sa wakas nahawakan na kita, Aubrey. Ang tagal nating hinintay to." At nangyari ang pinakamasayang sandali ng aming mga buhay. Ang pananabik namin sa isa't isa. Naglalagablab. Ang saya-saya ko. Kay Boyet ko lang naramdaman ang ganitong pakiramdam. Lagi niya ako napapasaya kahit sa simpleng paraan. Sa kanya lang uli ako naging masaya. Hindi lang sa kama, kundi maraming bagay pa. So nagsimula na siyang magtrabaho sa resort. Ako ang senior niya kaya under siya sa akin. Kaso ang nangyari, na-spoil ko siya. Hindi ko siya masyadong napagtatrabaho at lagi ko siyang naipagtatanggol pag nagkakamali siya sa work. Lagi ko siyang binibuild up sa boss ko para lang bumango ang pangalan niya. At dahil hindi sapat ang oras namin maghapon, minsan, paggabi, tumatambay kami sa beach side. Dinadala niya ang gitara niya at kinakantahan ako. Pero minsan, pag nag-aaway kami, hindi na kami masyado nag-uusap. Ganun lang. May mga naging kaibigan na siya doon. At ang matindi pa ron, may mga kausap siya sa telepono na mga kaibigan niya. Naiinis ako kasi ano ako sa buhay niya? Ako yung nandoon pero hindi niya man lang ako bigyan ng atensyon. So sabi ko sa kanya, "Boyet, ayoko na. Sawang-sawa na ako sa mga ginagawa mo sa akin. Hindi mo man lang ako sinusuyo pag nagtatampo ako sa'yo. Hindi naman tayo magkalayo. Nandito lang tayo, hindi mo ako magawang suyuin." Pero ang sagot niya sa akin ay ang hindi ko talaga inaasahan. "Ako rin, Aubrey, sawang-sawa na ako sa'yo. Lagi ka nalang ganyan nagagalit ng walang dahilan. Hindi mo man lang pinapaliwanag sa akin kung ano ba talagang nangyari. Mabuti pa nga itigil na natin to." Nanlamig ako sa narinig ko mula sa kanya. At lagi na kami nag-aaway simula nun. Then isang araw, may isang Pinay sa resort. Nagkausap kami. Sabi niya, "Manay, may gusto sana akong sabihin sa'yo." Si Boyet kasi nakita ko ka-video call ang asawa niya. Then sabi ko, alam ko naman. Wala naman siyang tinatago sa akin na kahit ano. Then sabi niya, pero feeling ko niloloko ka niya. May pa I love you pa sila.
At dahil doon nagalit ako. So nagdabog ako kay Boyet. Kung ano-anong mga pinagsabi ko sa kanya. Hanggang sa may ginawa akong hindi niya inaasahan. Since nalaman ko nga na nag-I love youhan at laging nakaka-video call ni Boyet ang kanyang asawa. Inagalit ako kay Boyet. Nagdadabog akong humarap sa kanya. Anong problema mo? Bakit ka nagkakaganyan? Anong nangyayari? Huwag mo ko pinagdadabugan lalo sa trabaho. Sabi niya sa akin. Hindi mo man lang ako nirespeto? Alam ng mga tao dito na magjowa tayo tapos ipapakilala mo yung asawa mo sa mga tao dito. Anong iisipin nila sa atin? Sabi ko sa kanya. Then sabi niya, alam nga naman i-deny ko dun. Na asawa ko yun. Kaya pinakilala ko na. Ginawa ko yun para protektahan ang relasyon nating dalawa. Sagot niya sa akin. Sa paanong paraan ha, Boyet? Hindi pagpoprotekta yun. Binabastos mo ko. At hindi ko na siya pinakinggan pa pagkatapos kong sabihin yun. Dahil galit ako sa kanya. Hanggang sa may ginawa akong hindi akalain ni Boyet na gagawin ko. Chinat ko ang asawa niya. Wala eh. Nademonyo ang isip ko. Ang sabi ko sa asawa niya, yung asawa mo nga pala, jowa ko dito sa Maldives. By the way, ako ang kumuha sa kanya mula Saudi pa Maldives. Ako nga pala, yung Deshi na tinatawag niya. At nung minsang na wrong send sa'yo, ako yun. At hindi lang pala ako, by the way, ang naging jowa niya. Meron din sa Saudi. Kaya madalas niloloko ka ng asawa mo. Then humaba ang conversation namin ng asawa ni Boyet. Pagbalik ng trabaho, tahimik lang si Boyet. Alam kong tuliro siya. Hinding alam kung anong gagawin. Halata sa kanya. Nabalisa siya. Wala siyang sinasabi sa akin pero alam ko na alam na niya. Galit na galit ako. Pinilit ko siya na mag-resign. Umuwi ng Pilipinas. Sabi ko pa nga, bibili ko siya ng ticket eh. Kasi ako ang nagdala sa kanya sa Maldives, then ako rin ang magpapaalis sa kanya. Then sumagot siya sa akin. Bakit? Anong karapatan mong paalisin ako sa kumpanyang nag-hire sa akin eh, hindi naman ikaw? Then sabi ko, talaga ba? Bakit kung hindi dahil sa akin, wala ka rito? Reminder ko lang sa'yo. So, naging magkagalit kami sa isa't isa. Ang hirap sa trabaho kasi dalawa kami yung magkasama, apektado. Ang trabaho namin. Ayaw niyang umuwi ng Pilipinas. Nagmamatigas siya. Pero dumating na sa puntong nagkusa na siyang mag-resign. Umiyak na siya. Ayaw raw niyang masira ang pamilya niya. Humupa rin naman yung galit ko. Araw-araw, nagpakumbaba ako. Sinuyo ko siya.
Hanggang sa bumalik ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Pasalamat ako at hindi ko siya sinukuan. Nagkamabutihan uli kami. Bumalik ang relasyon namin. Alam kong kailangan kong sulitin ang mga araw na magkasama kami. At sariwain na lamang ang mga ala-alang gagawin namin. DJ Rocky, pinagsisisihan ko ang ginawa ko. Nagkamali ako kaya willing akong iayos uli ang buhay niya. Pinayahuan ka siya na wag muna siyang mag-resign, mag-antay na lang siya ng bakasyon niya para may babalikan pa siyang trabaho. Makikiusap ako sa amo ko na bigyan siya ng bakasyon para maayos niya ang pamilya niya. Pero huli na pala ang lahat. Sabi niya sa akin, wala siyang gagawing masama sa akin. Aalis siya ng maayos. Dahil pinagsisisihan ko ang mga ginawa ko, nag-giveaway ako sa kanya. Sinabi ko sa kanya na ako na bahala sa iyo. Magre-resign ako at ako ay aalis dito. Ikaw ang matitira dito. Walang magagawa ang boss ko kundi i-keep ka. Kahit naka-resign ka na, pwede niyang bawiin sa HR yun. Maayos ang naging usapan namin yun. Nagulat na lang ako na pagbalik ko after kong nagkasakit, hindi ako kinakausap ng mga boss. Tataka ako. Hindi ako sanay na ganun yung boss ko sa akin. Kaya nagtanong na ako. Tinanong ako ng boss ko kung ano daw nangyari. German ang boss ko kaya English ang ginamit ko. So, yung boss ko at yung boss namin sa resort o kani-kanino pang mga tao sa resort, sa HR, ikinalat pala niya yung amin. Galit sa akin nung una yung boss ko kasi ako raw ang may kasalanan ng lahat. Tinanggap ko lahat ng sinabi ng boss ko. Nag-iyakan kaming dalawa kasi more than friends kaming dalawa. Hindi basta employee o employer ang turingan namin. Bakit daw hindi ko sinabi sa kanya? Kasi close naman kami. Kumbaga, more than friends, parang best friends na nga eh. E di sana nasolusyonan pa niya. So nag-inom na lang kami nung gabing yun. Sinabi ko lahat-lahat sa kanya. Lahat ng katangahan ko na sinusustentuhan ko si Boyet nung nasa Saudi siya, like weekly grocery, ako nagbabayad online, binibilhan ko siya ng mga mamahaling sapatos, nireregaluhan ko yung anak niya ng bike, pinadeliver ko pa online sa Albay, sinuportahan ko rin yung hilig niya sa music, kaya may mga music equipment ako na nabili sa kanya. DJ Rocky, ang tanga-tanga ko. Sugar mommy ang peg ko. Pero walang halaga sa akin yun dahil masaya ako eh. Kahit ako yung sumusustento, okay lang. Dahil masaya ako at nagmamahal lang ako. Lahat ng yun, sinabi ko sa boss ko at ang pakiramdam niya, ginamit lang ako ni Boyet. Nung hindi pa naririnig ng boss ko ang side ko, galit na galit siya sa akin. Pero ngayong alam na niya, mas galit na siya kay Boyet. Galit na galit siya. Yung tipong pinagkalat niya sa buong resort na sinira ko raw ang pamilya niya. Pero hindi naman ako ang sumira lang ng pamilya niya. Dalawa kami. So lumaki nga ang issue, pati ang general manager, alam na ang storya namin. Sa huli, ang naging decision maker ay ang GM. Ako ang pinili at hindi siya.
Mas kilala nila ako at matagal na ako nagtatrabaho dito sa resort. Si Boyet ay baguhan lang. Then sabi ng boss ko kay Boyet ay, Aubrey is more worth it. We need her than you. Now, Aubrey, it's your decision. You have to choose wisely. Don't mind about the gossip. It will only last for a few days. You just have to let it go. Eddie, kahit papano, nagkaroon ako ng kumpiyansa sa sarili ko. Pagkatapos akong yurakan dahil sa mga kung ano-anong kinalat sa akin. Walang kahit anong warning letter or verbal warning ang ibinigay sa akin dahil sa nagawa ko. Ang sabi lang sa akin ng boss ko, iuntog ko daw ang ulo ko sa pader para magising at matauhan ako sa katangahang ginawa ko. Yung dignidad ko kasi, ang hirap ibangon. Parang hirap na hirap akong humarap sa mga tao na nasa resort. Sirang-sira ako eh. Kaya nagdesisyon na lang talaga akong umalis sa resort. Kahit napakaganda ng buhay at trabaho ko doon. Kung kapalit lang naman nito yung torture sa akin. Yung memories namin ni Boyet together na nandun. Parang yun yung hindi ko kaya. Kahit anong hirap ng trabaho, wala sa akin yun. Kaya nag-decide na lang ako umalis. 1 month notice lang. And aalis na ako. Sa mga huling linggo ko, sa mga huling araw ko sa resort. And enjoy ko na lang ang mga sandali. And enjoy ko ang mga oras. Walang araw na hindi ako naiiyak. Pag nagkakasama kami ni Boyet. Nagpapasalamat pa rin ako sa kanya. Hindi ko makakalimutan ang sinabi niya sa akin. Aubrey, salamat. At hindi mo ko sinukuan. Sinuyo mo ko ulit at bumalik ang tiwala ko sa'yo. Ayoko ring mangyari yun na wala tayong closure dahil may pinagsamahan naman tayo. Sinulit namin ang huling araw at sandali namin na magkasama. Mapakama man o oras lang na magkasama kami. At dumating na yung araw ng aking pag-alis. Ang hirap na kailangan ng umalis. Mas masakit yung parte na maghihiwalay na kami kaysa sa harapin namin yung katotohanan eh. Hindi ko lang inaasahan na iiyak din pala si Boyet. Umalis na ako sa resort at lumipat na ng ibang resort. Medyo mahirap lang yung papunta dun sa bago kong lilipatan. By seaplane. Medyo malayo. Pero okay lang. Alam ko na ilang araw na lang din, uuwi na ng Pilipinas si Boyet. Lumipas pa ang mga araw. Nakakapag-adjust na ako sa bago kong trabaho. Pinilit ko na sa huling araw ni Boyet ay maihatid ko siya sa airport.
So habang gumagayak ako, tinawagan ako ng amo ko. Sabi, walang flight ng 12 p.m. Baka 3 p.m. Doon ka pa makasakay. Sabi ko, kailangan kong umalis. Kailangan kong puntahan yung taong mahal ko. Iyak ako ng iyak. Pakiramdam ko, pinipigilan na kami ng tadhana na magkita pa. Hanggang sa nagkaroon nga ng flight. At nakarating ako ng airport. Inantay ko ang oras ng pag-alis niya. Iyak pa rin ako ng iyak. Masakit, mahirap na hindi na kami magkikita pa muli. Oras na ng pag-alis niya. Niyakap ko siya ng mahigpit at hinalikan sa huling pagkakataon. Sabi ko na lang, until we meet again. Sa ngayon, DJ Rocky, naka-move on na ako. Hindi ko man inaasahan ang lahat ng mga nangyari sa buhay ko. Alam ko namang napasaya ako ng lahat ng yon. Oo, may mga sakit. Pero yun ang nagpapatatag sa atin. At hindi rin inaasahan na may bagong dumadating sa buhay natin. Kaya eto na naman tayo, DJ Rocky. Mukhang susugal na ako. Ulit. Pero sana this time, manalo ako. Let's see how it goes. At kung nakikinig ka man ngayon, na bagong nagpapasaya sa akin, salamat sa'yo. At pinasasaya mo ko ulit. Ikaw na yun. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Aubrey. At ito, ang aking secret file.